So may panibago na naman tayong gagawing recipe. This time, gagawa tayo ng isang soup recipe. Magluluto tayo ng beet squash soup recipe. And ang kailangan lang naman natin ay syempre squash. So depende na sa inyo magiging dami ng kalabasa. At lalagyan lamang natin siya ng karagdagang beetroot. Ngayon, kung wala naman kayong makitang beetroot dyan sa inyong mga lugar o hindi siya available, pwede nyo nang i-eliminate yung beetroot and mag-focus na lang kayo doon sa kalabasa and fried tofu recipe. So, kailangan lamang natin ng medyo madami-daming sibuyas, bawang at luya. So, konti lang yung luya na ilalagay natin and cornstarch with garlic powder with moringa powder and some salt to taste para hindi naman sumobra sa alat. And then dito natin paiikutin yung ating hiniwang mga cubes na tokwa. Naiinit na natin yung kawali at habang hinihintay natin siyang uminit, iikutin muna natin dito yung ating mga tokwa. Siyempre sa pagluluto, kailangan laging malinis ang inyong mga kamay. Maglalagay na tayo ng mantika. At siyempre dahil nilagyan natin siya ng malunggay powder, kita nyo na medyo nagi-green yung kanyang mga kulay. Ngayon, let's start. Yan. Siyempre, kailangan gawin nating malutong yung ating mga tokwa. Just make sure na na-coat natin ng maayos yung bawat tokwa para malasahan nyo sa bawat kagat yung lasa ng garlic at saka nung malunggay. Okay, so ito na yung pinirito nating tokwa. Using the same oil na ginamit natin dun sa ating tokwa, lalagay tayo dito. So, kung bakit siya green, kagaya ng binanggit ko kanina, kumulay yung ating malunggay. So, i-consider na natin ng konti ito na malunggay oil. Malunggay garlic oil. So, kung ano may nakikita nyo yan yung galing dun sa pinagpirituhan lang naman ng ating tokwa. And, sisimulan natin ang paggigisa sa ating bawang ay luya. So, mukhang magkahalo na siya. Hindi ko na napansin. Yan. Ito yung ating luya. Lagay na rin natin yung bawang. Pwede naman ng pagsabayin yan. Siyempre, set aside muna natin itong ating piniritong tokwa. Dahil mamaya yan. And then, ilalagay na natin itong ating hinugasan na kalabasa and beetroot. And then, hayaan muna natin siyang maluto. Igisa natin ng bahagya bago lagyan ng 1 cup of water. So, expect natin na makukulay na medyo mamula-mula, orange-orange, yung ating niluluto dahil sa beetroot. So, expect natin na makukulay na medyo mamula-mula, orange-orange yung ating niluluto dahil sa beetroot.
Lagyan natin siya ng 1 cup of water. Allow it to simmer for 3 to 5 minutes or until yung ating mga gulay ay maging tender. Okay, so let's check. Dahil hindi naluto agad yung ating beetroot, magdadagdag tayo ng kalahating tasa pa or 1 tasa ng tubig. Okay, so nilagyan natin siya ng paminta at dinagdagan natin ng tubig. And then lalagyan natin siya ng halos 1 kutsarita na turmeric powder. At pagkatapos ay lalagyan natin siya ng butter. Tignan ulit natin. Good. So, okay na yung lasa niya. And ang huli natin gagawin